Hello guys, good morning. Meron tayong binuksan na Mio. Ang problema niya ay compression at medyo palyado. Palyado sa under niya. Ayun, chinek natin siya kung ano naging problema niya. Yung kanyang motor ay galing dati sa may karga, binalik sa stock. Ngayon wala pa rin, hindi pa rin nakuha yung tamang tuning. Ito naging problema sa kanya, yung intake niya ay naka-port, hindi na siya standard, pero magagawa natin ng para ano siya sa takbo niya. Tapos ang kanyang valve ay intake valve, lusot na. Ito yung intake valve niya, medyo kita nyo ba guys, medyo matalas na siya, lusot na sa valve seat ring dito sa intake nya, sa talas nito. Ayan wala na. Yan, bibilihan natin to ng intake valve. Yan ang magiging ano na rin natin, kasi naka-port to. Yung standard nga ng jetting sa carburetor, nakalagay dito ay standard niya ay 110/38. Ngayon magbabago tayo, magtitimpla tayo ng panibago sa kanya para mag-match dun sa dadaanan ng intake, yung sa gas niya. Kasi hindi ko alam kung ano sukat ng pagka-port nito. Bagos yung ingay naman sa panggilid, tumpuli, meron na siyang baywang. Tapos yung sinusuotan ng bushing dito, medyo malaki ng butas nito, kalog. Kaya papalitan din ng pulley. Mamaya namimili muna ako para ayusin tong Mio Sporty. Sige guys, mamaya na lang. 2,000 years later.
kabit na. Ah. One point. Hindi.
Tested na yan, do. Hello guys, ito unti-unti na, binubuo na. Nakakabit na yung mga ibang mga cover, saka ibang mga parts sa makina ng Mio. Tayo na lang natin yung matapos. Mamaya na lang tayo. Bye! A few moments later. Ngayon guys, okay na siya. Check natin kung kainit siya. Patahimik siya. Ngayon check natin. Takpan natin. Okay na. Ayan, kainit. Okay. Kaya pa ano nga lang ako. Patakip nga lang ang tambutso. Ayan, para okay. Walang ingay.